Ililista natin ang 10 second-hand cars na mabibili mo under 500,000 pesos. Simulan natin yan sa number 10, 2012 Honda Jazz. Ang Honda Jazz ay nag-debut sa Japan noong 2001 sa bansag na Honda Fit. Isa din sa mga favorite design ko ang Honda Jazz dahil sa patusok ng uso nito na kamukha ng Garuda Eagle. Kilala ang kotseng ito sa maluwag na interior at seating configuration. Kung ikukumpara sa mga karibal nito sa market, ang Jazz ang pinakapopular na kotse sa super mini class. Ito ay available sa 1.2 liter at 1.4 liter petrol engine kasama ng Jazz Hybrid. Ang hybrid na version nito ay medyo matipid sa fuel economy dahil tinutulungan ng electric power ang sasakyan sa pagpapatakbo. Ang entry level na 1.2 Honda Jazz ay may manual transmission lamang. Gayunpaman, available ang automatic CVT gearbox sa 1.4 liter nito. Ang Jazz ay reliable din. Ito ay makikita sa 47th place over 150 sa Driver Power Survey noong 2014. Ang second-hand 2012 Honda Jazz ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 480,000 pesos. Number 9, 2016 Toyota Avanza. Ang Toyota Avanza ay sikat na pangalan sa merkado ng Pilipinas dahil ito ay naglilingkod sa bansa mula pa noong 2003. Inilabas ang Avanza noong taong 2003 at sa parehong taon ay naibenta ng Toyota ang 100,000 units nito. Ang Toyota Avanza ay ginawa ng Daihatsu at ibinenta ng parehong mga kumpanya sa ilalim ng magkaibang pangalan, Xenia at Avanza. Noong 2008, inilabas ng Toyota ang isang 5-seater na Avanza sa Pilipinas. Ang Avanza din ay sumikat bilang taxi cab sa ating bansa. Year 2016, meron na itong mas malawak na bumper, rest-styled headlight, bagong hanay ng mga alloy wheel, matatalim na edge sa body at marami pa. Hindi tulad ng nakaraang bersyon, ang Avanza ay merong tatlong antas ng trim, J, E at G. Ang unang dalawang variant ay powered ng isang 1.3 liter engine, habang ang G trim ay merong 1.5 liter na makina. Ang second-hand 2016 Toyota Avanza ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 485,000 pesos. Number 8, 2019 Suzuki Swift. Ang Suzuki Swift ay nilabas noong 2004. Idinisenyo ito para sa European market. Bagamat ginawa ng Suzuki ang Swift noong 2000 para lamang sa lokal na merkado nito, hindi kinikilala ng Japanese brand ang modelong ito bilang unang henerasyon ng Swift. Kaya ang 2004 Swift ay ang kinilala bilang unang henerasyon ng Swift. Kilala din ito ngayon dahil isa ang Swift sa mga kotse ni Ramon Bautista sa mga vlogs niya. Available sa dalawa o 4-wheel drive. Sa isang makabago at kaakit-akit na disenyo, ang Swift ay minarkahan ng isang pagbabago sa kasaysayan ng Suzuki. Inaakala nila na ang 1.2 liter na makina ng Swift na may average 82 horsepower at 113 Nm ng torque ay bitin sa lakas. Ngunit sa driving experience, makikita mo na ang hatch na ito ay mas mabilis kaysa sa makikita sa mga numero nito. Ito ay dahil ang 4th Gen Swift ay nakasakay sa mas magaan na chassis at may kasamang hiccup-free CVT. Ang second-hand 2019 Suzuki Swift ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 499,000 pesos. Number 7, 2016 Honda Mobilio. Ang unang henerasyon ng Mobilio ay nilabas noong 2001. Ito ay isang 1.5 liter na compact MPV na design para sa outing ng pamilya, schools at offices. Ang Mobilio ay pinapagana ng 4-cylinder, 1.5 liter petrol engine na gumagawa ng 145 Nm ng torque. Sikat din ang Mobilio sa espasyo bilang karibal ng Avanza at Ertiga. Ang Mobilio ay 7-seaters at ito ang pinakaabot kayang 7-seater sa lineup ng Honda. Mayroong malawak na espasyo para sa 3-row seats nito at tila mas maluwag kaysa sa alinman sa mga kakompetensya ng Mobilio. Nagawa ito ng Honda sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malayong dashboard tulad ng ginagawa nila sa Honda Jazz. Itinutulak nito ang firewall ng engine bay ng napakalayo, pabalik na halos nasa ilalim ito ng dashboard na nagbibigay daan para sa mas maraming espasyo. Ang second-hand 2016 Honda Mobilio ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 460,000 pesos. Number 6, 2018 Ford EcoSport. Sinimulan ng Ford EcoSport ang produksyon noong 2003 sa Europe. Gayunpaman, lumabas lang ito sa Amerika noong 2018. Marami ang naniniwala na ang desisyon ng Ford na ilabas ang EcoSport sa US ay nagre-resulta sa pagnanais nitong makipagkompetensya sa Jeep Renegade, Honda HR-V, Kia Soul, Bic Encore, Nissan Kicks at Mazda CX-3. Ang maliit na size na EcoSport, komportableng interior at cargo space ay praktikal na pang-araw-araw na sasakyan. Ito ay sapat na size para mag-navigate sa mga masisikip na kalye ng lungsod.
at masisikip na parking space. Malaki rin ang sasakyan sa loob. Sapat na para ikaw at ang iyong pamilya ay makaupo ng komportable. 4-star na safety rating ang natanggap ng EcoSport mula sa National Highway Traffic Safety Administration. Sa rollover assessment naman ay nakakuha lang ito ng 3 stars. Ang second-hand 2018 Ford EcoSport ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 480,000 pesos. Number 5, 2013 Subaru Impreza. Ang Impreza ay isa sa mga pinakamabebentang sasakyan ng Subaru. Marami sa mga kasalukuyang modelo ng Subaru ay based sa Impreza. Ipinakilala ng Subaru ang unang henerasyon ng Impreza noong 1993. Ang 4-door sedan o 5-door hatchback na ito ay nilabas ng front wheel o all-wheel drive. Ang pinakaunang mga modelo ng Impreza ay merong tatlong pagpipilian sa makina. Isang 1.6 liter, isang 1.8 liter at isang 2.0 liter. Ang produksyon ng first gen na Subaru Impreza ay tumakbo mula 1992 hanggang 2000. Ang kasalukuyan at ikaapat na henerasyon ng Subaru Impreza ay nag-debut noong 2011. Kasama sa henerasyong ito ang Bluetooth, sunroof at voice-activated navigation system. Ang 2014 Subaru Impreza ay available sa 5 trim level. Natampok ang mga feature gaya ng rear vision camera at automatic climate control. Ang second-hand 2013 Ford EcoSport ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 465,000 pesos. Number 4, 2011 Honda CR-V. Ang kahulugan ng CR-V ay comfortable runabout vehicle na perpektong naglalarawan sa kotseng ito. Ito ay isang 5-seater crossover SUV na pinagsama-sama ang fuel economy at practicality sa isang well-rounded package. Available lang ang 2007 to 2011 Honda CR-V sa 4-cylinder engine at 5-speed automatic transmission. Meron itong front-wheel drive o all-wheel drive. Ang all-wheel drive system ay otomatiko nagpapadala ng power sa mga gulong sa likuran. Komportable ang interior at maraming cargo space. Nabasa namin ang daan-daang reviews ng CR-V owners. Maraming may-ari ng CR-V ang nagsasabi na safe ito, komportable at may praktikal na interior. Madalas ding banggitin ang magandang fuel economy, styling, handling at pagiging reliable. Nalaman din namin na maraming may-ari ang gumagamit ng kanilang mga CR-V sa long drive at camping. Ang second-hand 2011 Honda CR-V ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 480,000 pesos. Number 3, 2020 Suzuki Espresso. Ito ay teknikal na isang hatchback na kotse, ngunit binago ng Suzuki ng konti ang design para mas magbukang SUV. Una itong lumabas sa India noong 2019. Ito ay binuo sa bagong henerasyon ng brand na Heartec platform. Ito ay mas mahaba at mas mataas kaysa sa entry-level na Alto 800 na pinalitan nito sa local na lineup. Ang Espresso ay may boxy at SUV-inspired profile. Sa harap ay meron nitong Fox upper grille katulad ng Jimny. Sa ilalim ng hood nito ay ang 1.0 liter na K10B inline 3 gasoline engine. Ito ay naglalabas ng 67 horsepower at 90 Nm ng torque, kaagapay ng 5-speed manual transmission. Ang second-hand 2020 Suzuki Espresso ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 450,000 pesos. Number 2, 2020 Hyundai Reyna. Ang Reyna ay binenta noong September 2017 sa China at ito ang unang kotse na ginawa sa planta ng Chongqing ng Beijing Hyundai. Ang Reyna daw ay galing sa Spanish word na ang ibig sabihin ay queen. Ang Reyna ay isang subcompact sedan na pinapagana ng 1.4 liter gasoline engine na naghahatid ng 94 horsepower. Ito ay kinokontrol ng alinman sa isang 5-speed manual transmission o isang 4-speed automatic transmission. Maganda ang style nito dahil sineseryoso talaga ng Hyundai ang styling ng kanilang mga modelo. Ginawa ang Reyna gamit ang Fluidic Sculpture 2.0 design. Kakaiba ang ganda nito na makikita mo lang sa mga premium vehicles ng Hyundai. Ang Reyna ay meron ding magandang interior space na angkop sa 5 pasahero. Dahil sa malawak na wheelbase, kaya naman maaasahan mong smooth ang driving ng sasakyan. Ang second-hand 2020 Hyundai Reyna ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 450,000 pesos. Comment mo naman down below kung ano na ang mga nagustuhan mong kotse dito sa listahan natin. At sa number 1 spot, ang 2009 Isuzu Altera. Ang Isuzu Altera ay unang inilabas sa Thailand noong November 2004. Doon tinawag itong MU7. At ito ay batay sa unang henerasyon ng Isuzu D-Max. Pinalitan nito ang Isuzu Trooper SUV model at sumalungat ito sa mga katulad ng Ford Everest at Toyota Fortuner. Ang mga passenger pickup vehicles o PPV kagaya ng Altera ay isang sikat na segment ng sasakyan sa Thailand. Ang Altera ay meron 3.0 liter 4JJ1 TC inline 4 diesel engine na katulad ng sa D-Max.
Ang nasabing makina ay gumagawa ng 1.4 horsepower at 294 Newton meters ng torque. At ito ay may kasamang 4x2 o 4x4 drivetrain. Ito ay may kasamang 5-speed manual or 4-speed automatic gearbox. Lahat ng 4-wheel drives ito ay naging standard na may limited slip differential. Katulad ng Isuzu D-Max, ang Altera ay subok at maaasahan sa pampasaherong sasakyan. Ito ay may kakayang harapin ang malulubak na kalupaan, bundok, pati na mga urban jungle. Kayang-kaya nito ang lahat ng klase ng daan, wag lang sa tubig syempre. Ang second-hand 2009 Isuzu Altera ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 450,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!